Magandang araw! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat po kami sa pagpunta at pag-click ninyo ng video nito. Ito po ang inyong voiceover host, aka Sing. Introducing ang channel na inyong makakahilikan simula ngayon, Life in Universe. Ang aming channel ay nakapokus sa kamanghamanghang mga bagay na nangyayari sa loob at labas ng ating daigdig at kung paano ito nakakaapekto sa ating buhay. Kaya kung gusto nyo ng ganitong mga content at interesado kayo sa ganitong mga kaalaman, isubscribe lang ang aming channel. Sa ating episode ngayon, kikilalanin natin ang isa sa mga pinakakaibang nilalang sa karagatan dahil sa kanilang kaanyuan at nakamamanghang kakayahan. Ito ang mga cuttlefish. Pero bago natin simulan, magbalik tanaw muna tayo sa tanong na iniwan natin sa huling episode. Tanong: anong kinatatakutan ng nilalang sa karagatan ang natatakot naman sa mga dolphins? Pagpipili ang sagot. A. Puaya, B. Hippopotamus, C. Pating, D. Lahat ng nasa pagpipilian. Alam mo ba? Kahit na kinatatakutan ng halos lahat ng nilalang sa karagatan at maging ng mga tao ang mga pating, pero ayon sa obserbasyon ng mga eksperto, ay natatakot ang mga pating sa mga dolphin. Ang ilan sa mga dahilan ay: una, dahil sa matalino ang mga dolphin, nalalaman na niya ang paraan ng pag-atake ng mga pating. Kaya madali na nila itong maiwasan. Ikalawa, tikas din na maliksi ang mga dolphin. Mas mabilis silang kumilos kaysa sa mga pating. Kaya nauunahan nila itong atakihin gamit ang matigas na nguso nila. Ikatlo, karaniwan ang naglalakbay ng mag-isa ang pating, kumpara sa mga dolphin na naglalakbay bilang isang grupo o tinatawag na pag. Kaya naman talagang walang magagawa ang isang pating kung aatakihin niya ang malaking grupo ng mga dolphin. Talagang kahangahangang malaman na kahit napakaamo at napakapalakaibigan ng mga dolphin, pero matapang naman silang harapin ang mga nakakatakot na pating. Kaya ang tamang sagot ay letter C. Muli, salamat sa nakibahagi at naglagay ng kanilang sagot sa ating comment section. Ngayon, simulan na nating dagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa mga cuttlefish. Ang pangalan nilang cuttlefish ay posibleng makalinlang sa atin dahil sa katunayan, hindi naman sila isda, kundi mga mollusks o uri ng mga hayop na may malambot na katawan na walang gulugod. Makikita sila sa halos lahat ng karagatan sa buong daigdig. haba ng buhay nila ay umaabot lamang ng mga 1 hanggang 2 taon. Mayroon silang higit sa 100 uri. At ang isang malaking uri nito ay maaaring magkaroon ng sukat ng katawan na umaabot ng 2 piye ang haba. Ang 8 galamay nito ay umaabot naman ng 10 o 12 pulgada. At mayroon ding halos na 10 kilo na bigat. Tulad ng kanilang mga pinsan na pusit at octopus, meron din silang 3 puso. Ang 2 puso ay gumagana bilang pambomba ng dugo mula sa kanilang malalaking hasang. At ang 3 naman ay gumagana para sa sirkulasyon ng dugo sa buong katawan nila. Kapansin-pansin din ang mga mata ng cuttlefish. Binabago nila ang buong mata nila. Ang malaking bahagi ng mata nila ay binabago ang imahe sa retina, at ang kakaibang hugis na W ay ang pupil na tumutulong na makontrol ang pumapasok na liwanag sa mata nila. Alam mo ba? Ang isang uri ng cuttlefish na tinatawag na flamboyang cuttlefish ay ang natatanging uri sa kanila na naglalabas ng nakalalasong chemical bilang kanilang pandepensa o para makakuha ng pagkain. Karaniwan ang nagsasagawa sila ng mapang-akit na pagbabago-bago ng kulay habang naglalakad sa sahig ng karakitan, at kapag lumapit ang biktima, gagamitin niya ang tentacles niya para lagyan ito ng lason. Meron lang silang sukat na 3 pulgada at makikita rin sa ilang karagatan dito sa Pilipinas. Ang ink ng mga cuttlefish. Ang mga cuttlefish ay naglalabas ng ink bilang pandepensa sa mga maninila. At noong sinaunang panahon, ginagamit din ang ink nila bilang panulat at pangpinta. Bukod dyan, nasubukan din itong gamitin bilang gamot pang medisina, at kung minsan din ay pampakulay sa pagkain. Mabilis na magbago ng kulay. Kayang baguhin ng mga cuttlefish ang kulay nila para ano pat hindi na sila halos makita. Tinatayang meron silang 10 milyong color cells. Binabago ng cuttlefish ang kulay niya gamit ang chromatophore. Ang mga chromatophore ay may mga sac na puno ng substansyang pangkulay. Kapag kailangang magtago ng cuttlefish, ang utak niya ay nagpapadala ng signal para umurong ang mga muscle na nakapalibot sa mga sac. Pagkatapos, nababanat ang mga sac at ang laman nitong substansyang pangkulay. Kung kaya, ang kulay ng katawan ng cuttlefish ay mabilis na nagbabago sa loob lamang ng ilang segundo. Hindi lang ginagamit ng cuttlefish ang kakayahang ito para magtago, kundi para umakit din ng makakapareha at marahil para sa komunikasyon. Hari ng pagbabalat kayo. Kilala din ang cuttlefish sa kakayahan nila na mag-camouflage o bumagay sa kapaligiran. May ilang mga hayop na nakakagawa din ito, pero ang mga cuttlefish lang ang may kakayahang magbago bukod sa kanyang kulay, kundi pati ng pattern at maging ng texture ng kanyang balat. Kaya tinawag ang cuttlefish na hari ng pagbabalat kayo o hunyango sa karagatan. Alam mo ba, sa pagsasaliksik sa cuttlefish, nakuha ng isang engineer na si Jonathan Rossiter ang ideya na maaaring maging daan sa pagkakaroon ng mga damit na nagbabago ng kulay sa isang iglap. Sinabi ni Rossiter na ang mga damit na ginaya sa cuttlefish ay pwedeng isuot ng mga tao para mabilis na makapagtago o para lang din makiuso. Nasiyahan ba kayo at humanga sa mga cuttlefish? Anong kakayahan ng cuttlefish ang pinakanagustuhan nyo? Natutuwa kaming malaman ang iniisip nyo. Ilagay lang ito sa comment box. Narito na ang inaabangan ng aming mga taga-suporta, ang shoutout portion. Maraming salamat kay Janang Humilde, That Was Real Epic, Love Jake Lopez, Trisha Borel, Minji, A Sniper 26. Salamat din po sa magagandang feedback mula sa inyo. Kaya muli, para matanggap agad sa inyong notification ang mga kasunod pa na video, i-hit lang ang subscribe button. At i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at magpa-shoutout sa pamamagitan ng pag-comment at maging bahagi ng shoutout portion ng susunod na episode. Hanggang sa muling episode, kita kids!